Bata. Lagi. Coba nung nagagahan nung sahi. Coba nung nagagahan sa nung sahi.
Sila na mga sabi na macam ni. Kemudian ni, bantu mama kutip dia tu apa sih ano, awak nang main nak, mungkin na agin kau na top kate, hilai mo na, dia macam tu so, mungkin ay ko, okay ni kalau mo dah mama hi, awak nang main nak, kau tak tu kamu kahit na teh jom na kecil, tak apa, teh di sini na tom teh, nang main mai sakin na tu paro nang main kasi sa buhi tungtong kasi ang konti yung ginto panungan ang kasuktayin pao naman tuningin na intindihan din sulit ate ito pa naman na kuwaring inaman may suwagin na pao naman na hihit kilan sem na nama kakinay sem na nulok to ram sem na naman yung isaktayin pao naman ito kung akipat na alasan